Boss para sa pamilya. Ohoy! Woo! Lato banono, lato bano. Pay tanono. Woo! May na muna akong kape. May na muna akong kwa. May na muna akong energy drink. Pay ta sa damo na. BCGB. Uminom kaya ako kuya ni Miguel Juan ki. Nagkaon kaya ako ki, di ako nakasayo mata, igo akong ay nato ini oh. Di ako nakasayo mata, igo akong amigo, tayo man akong turon. Nya. Masira mo nun sa turon. Kuminaon akong duwa, salbata na palang kuya ni may pagduan turon mong kinaon. Gayon, Gayunes. Gayunes. Gayon. Magayon Festival. Yan. Yan na po sa Magayon Festival. Magayon Festival. Ang masunod po mo niyan, naghanda kita sa aga po, baga mabukas kan, Ibalong Festival Hu. Mapon tabi saga mga tugang kan Ibalong Festival Hu. Yeah, good afternoon tabi sa inyo nga min mga Bicolano. Inutong standard anapod kaan sa academic lecture tabi ko yan standard greetings yan, di ba? Ang apod kaan standard greetings pag-abot sa academic lecture sa classroom. Ngaya program ID. Yeah. Ano sa program ID? Nada ito. Pinky on mo baby. Ito ang program identification. Tama ko yan Yan na. Tapos siga pangaya kijuro jingle pa man. O jingle. Nagyong ngayang jingle. Pagkatapos kan jingle, ngaya mga 3 minutes yan. Ang sunod ngaya is standard greetings. Yan. Anong standard greetings na Henry M? Good afternoon, Pilipinas! Ay, day. Good afternoon, Legazpi City, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao, mga Bicolano sa inman na partikan mundo. Welcome sa inyong programang Pinky on mo, baby. Yan, ha? Yan ang pag-apon na standard greetings. So, mapugta ka na kan mga segments mo ngaya sa sunod-sunod ngaya hanggang ngaya matapos. Tapos ngaya may commercial break, salbatan. Namimiss ko na kuya ni Miso pag leksyon ko naman sa classroom ko yan. Ha? Saan naman daw ako na eskwelahan pwedeng ako magturo ano? Ay, gari gusto ko kuya ni Miss Gari, nakadumana ako sa Aquinas University sa UST, nakadumana ako sa Kuya Nems. Gusto ko naman kuya ni daw sa Divine Word College naman. Adi gari magayon nun. Maray ka ini magbalo-balo, magpuro part-time diyan sa Divine. Gusto ko, so, duman ako, tako baga, kuwang ko ako, management ako Ang sa kuyang masteral, management, yan. Duman ako, kuya, name sa College of Business, Economics, and Accountancy. Ay, gayon! Gari mga mahamuto na. Bata natin pang estudyante mga tugang, mga mahamuto, natin daw yan. Maski baga na kuya nim sige perfume. Maski baga na nag-perfume. Natin daw yan tapagtaning sa imo. Gari baga so, ang parang baga kuya nim, so gari, ata ng mga magayunon paghangos-hangos. Rauton nga intention mo sa pagturo-turo mo. Ibig nga na makatuwang ka nga sa mga aki data. Ang intention mo pala maghanap kan magayon na sarawayon ka. Kadain mo ngayang ugali dyan, Henry M. Yung ngayon, purpose mo ka pagturo mo. Bago ngayon na makahiras ka lamang kan mga karaman sa mga estudyante mo. Day nga ni, tang teaching mga tugag, ang theories, theories etc. Nakukuhaan sa libro, di ba? And the best sa teaching ko yan, Amy, may share mo sa practical application. Yan. Kaya baga paminsan, may mga estudyante na namumuya sinda magdangog sa mga part-timer sana. Sana. Sa kuya, part-timer ako, sana. Di ba? Part-timer, mga professorial lecturer ang apod. Ano sa nang madangog? So, practical application kan theory na sa indang napag-aralan lang ko yan. Di ba?
Kundi, paano yan na, alam ba nga manage, paano daw ako, saan daw ako maturo na, anong suturan ko kuya nito? Naman talaga ako sa kwan sana, sa journalism sana, communication, buda sa broadcasting sana, maski apiyong ako, sir, what is news? Ay, out. Sir, what are the expectation of news reports? Ay, madali on sana. What is newsworthy? Di ba? Ano ang mga pig-upod na mga newsworthiness requirements? Di ba? Hambog mo naman ngayon. Kumusta lamang po sa tuyang hapon? Kumusta lamang po sa tuyang hapon? Sa mga may birthday dyan, Happy birthday. Uy, happy birthday po. Ay, nako. Sisingilo naman ako kay ni Mading Sena. Deko na naman napaludan na naman ay nako, masupgan naman kita kay singilo naman kita kay ni. Deko naman naludan 50 niya ay makasupo ko naman na. Sisa lamang sa diyan ang pwede masolicitan kay mag-sponsor lamang kay pampremyo 1,000 sana or 1,000 di 10 aldaw na yan ako yan sa day. Nagulpi naman kayo kakapremyo. Nagreklamo ka gayang sarawayon ka. Ay, pagpara programa ngayon, tatuyo mo. Saka na. Silam. Masiramon. Masiramon. The best. Di, kumusta lamang po sa tuya na hapon? Ayos man na kami. Ulit-ulit ka lang yung kasama ko pag yung kibudal-budal. Anong yan? Topic mo? O yan topic ta? Piga para taram ko ini sa mga estudyante ka ito na anong pig-asahan ko yan ka nagdadangog sa listener pagkapon kang programa. Tama ko yan, Ems? Anong pig-asahan? Ang pig-asahan kan paradangog, nindong paradangog, ang announcer may dararang bago. O kung may bago man niyan, developmental kan isyo sa palibot, o kung pirmi siyang may darang bago, na bako bias ang presentasyon, kapakipakinabang kang nagdadangog. Takon, halabao na nga intro mo Mr. Maceda, 15 minutos, dahil magkamanyang topic pala. Kasi, entertainment po ini na programa. O di, punang tanang ororon, anong topic ta? So topic ta, mga tugang kaswapo na nawalat. Uni sa topic ta, alam ko na ha. Ito. Ano ang topic ta kaswapon? Sabi, ang natural mga tugang nas daplos. Ang body odor nin tawo. Parong mo kang lawas mo. Iyan da tabi, oras na pirmian na paparong kan ago mo. Kam partner mo, Kuya Nems, iyan da tabi nakapagpapakusog nin relasyon. Uyug-uyugon mo yan. Sabi digdi sa English na naku ata, partner's natural sweat and body odor can signal biological compatibility. Foster a sense of security and predict stronger relationship. When we say biological compatibility, what is that? Is simpleng paliwanag mga tugang. Sa gumubuday ka, compatible ka sa gabos na bagay, and everything you do, compatible ka bang dawa. Pati ang parong mo, na gustong magparahanguson kan ago mo, nagiging parte databi ang kampigaapod na biological compatibility. Pag di mo siya napaparong, bago kang komportable. Pag di mo siya napaparong, dai ka nangingiturog. Kung gusto mong mangiturog kay atab, paparongon mo ang ago mo. Basta ko kuya ni Meli, ako magkupo. Nya kung malingahoton. Pag bago baga ka mong kasal, ang kupo-kupuan in the garden, mas kanong alingahot kan salbatanangan, ang pagkupo mo, pabayaan ka sana. Ngunya na maedad na ka mo, pag sinandayan mo, mainiton pa, dinaplo sa legs mo, tataraman ka kanago mo, ngayagom, ano,
Pipiroto ng bayagong. Ano nga ni? Tanggalalo inatrusong nakasanday sa ko. Ano? Tanggalon mo yan na troso na nakasanday sa ko. Anong troso? O yan ang legs mo, gari troso. Ay, uyan na legs mo, garitroso, sandayon mo, alion. Takang primero, so pata kan misis, pata ni mister, gari bagaso, may gwison pa, seksihon pa. Kanakaagom na kuya neme, ang tabay, gari na bagaso, pata, so, gari na bagaso, ngaya, subatag bagang tatabauna. Karat kaya ka gali mo. Tapos, supiad man kan ago mo nga niya, dako na uno naman supiad, bako na kang inot na gari. So, pagkahit so kang lubot baga, gari mga tugang si drenowing, nganyan nga niya. So, tabay, gari na maasulubot, gari na baga so tuktuka na, dako na uno na, gari na baga batiya na pinaside view. Therefore, the only thing, mga tugang, that a relationship, mga tugang, would, ano yan, would, ano yun strengthen, mga tugang, is through natural sweat and body odor. Maski pala na hinuba kan agum mo, kung dahil ka nang hitrog-kuntud ka na dakaan, yan ang pagparong-parongon mo, Kuya Nemi. Naling mo na yan. That's good. Marayon mampalan iya. It signals, mga tugang, body, stronger relationship commitment. Wow, the best. Ano databi yan? Anong pigaapod, mga tugang na one? Let us discuss. Medyo, baka kayo nung magtuwang, dito ang anin ako. Ano daw pigaapod tabi? Engineer Mer Legaspi? Marina po ng Engineer Mer. Sa siyensya databi, Engineer Mer Senaryo Legaspi. Engineer Mer, one, sabi ni, ano yan? Sabi ni, mas maray sir magturo, mga visiting prof, kaysa part-timer prof. Ahaha. Di ba? Yan. Alright. Mas maray databi yan. Ano yan? Mga tugang napigaapod. The biology of scent and attraction. What is that? Gentlemen and ladies, sabi Engineer Mer, immune system cues. Ano databi yan? Damo ganin doon ni Kimaray, ha? Natural body odor carries signals from genes called the major histocompatibility complex. Wala na. Dahil ko na masabutan din ni Kuya ni pigtataram ko. Natural body odors data igwan in signal hali sa genes na pigapod na major histocompatibility theory. Uyog-uyog. Yung, gusto sabihin, hello? Hello, Daddy. Daddy. Ano tabi? Sabay na ako sa opisina ko. Sige, Marayman. Sige, okay. Bye-bye. Bye-bye. Okay. Yeah. Uyog-uyogon man nun si Mrs. Kuya Nemi. Nagapod. Kuya Nem, si Mrs. suminapod sana. Ang tiram sa kuya, sa kuya, sabi niya, I love you. Inop niya na. Teka makasib, bagka I love you, tuta, inop ko na. Inop niya na. Saka baga, uyog-uyogon mo. Sabi digdi, ang human scent, mga tug, ang parong nintawo, mga tugang, nakaka-promotes genetic diversity of offspring. Lalo na kung nagbala, nakabukay ni magsabo, tabi. Basta yun na yan. Commitment, mga tugang nintabo na pag ang parong databe naging garo na ka, naging parte kang buhay mo, it creates, mga tugang, romantic relationship. Tend to report higher levels of relationship commitment. Uyog-uyogon mo yan. Familiar and pleasing scent triggers the brain's emotional centers and release bonding hormones like oxytocin. Ayo bagay na spigapo na happy hormones.
Yan, di ba? Yung tabihan sa piga-apod. May lang. Salbatan ng siram talaga maghigop kimainit-init ngunya na medyo nagtagalipot-lipot ang panahon. Yun na tabi. O yun. Ngunyan, ano da tabi mga tugang an nata-data may iba-ibang parong. O, yan ang hapot ngunyan. Nata-data, ano patsenda nagupo ng iba-ibang parong nindaplos o ni palan ko yan imso. Ang daplos ta, ang parong palang kan daplos ta, depende po sa diet, buda, lifestyle. Ang natural ta ang daplos, dahil man kiparong. Pero minaparong ang daplos ta, depende sa pigkakaon mo, buda sa lifestyle mo. Alimbawa, para inumon ka, para kaong kang sibulyas, para kaong kang bawang, sibulyas, etc. Mga kung ano-anong parong na mga mahangot, ang daplos mo magiging mahangot. Iyan. Kung sabihon da tabi, mga tugang na niya, nagkapag-iba yan. Pero, ang punta digdi, ang sabi, mga tugang, sa mag-aragom-agom, tabi, importante da tabi na igwakipiga-apod na scent recognition. Iyan. Kapag naparong mo itong bagay na ito, mga tugang, marumduman mo tabi si agomo. Pinchan mo, baby, pinchan! Di ba? Mga kababayan, lalo na po ang satuya ng mga liver lovers, kumusta po ang satuyang lifestyle? Parte on atay later, nababaliwala pa din ang liver. Waging do rin ang kalusugan ng atay. Dahil maritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng liver aid. Pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman, may bagong Liver Aid. Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement. Ito ay Silimarin Plus Multivitamin. May mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. At ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC. Dahil ito ay maaaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic, non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Ang Liver Aid Pro ay hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet, exercise, kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Kaya po, mag-liver up na. Ito po mga kaibigan, ito mga tugang na piga-apod na hepatic protector, ito po ang nakakatabang para mapreventaran ang liver cells and aids in regeneration na nadadamage na atay na pwedeng makabalik bilang dating magayon, asin mga tugang healthy na klase nin atay. Yan. Kaya po mga liver lovers, available po ang Liver Aid Pro sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamin is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Bueno. Ma-commercial ka tabi ko yan, Ems? May commercial ka? Iwan kang commercial. Sa pagbabalik mga tugang an sa tuya na mga tataramon na sinibapang mga samno sa pagkabuhay, makalipas lang kan mga patalastan. Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy. Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix. Vitex Negundo L. Lagundili is the generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng
pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Ravvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Ravvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Ravvax Tabaco, beside Siga Hospital. Ravvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Ravvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Ravvax Pilar, Ravvax Castilla, Ravvax Piuduran, and Ravvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Ako si Nina Ortiz, taga Davao. Nung una, sobrang hirap ng kalagayan ko. May problema ako sa kidney at madalas pang tumataas ang high blood ko. Minsan natatakot ako, baka kung ano na ang mangyari sa katawan ko. Pero may nagrekomenda sa akin ng Kidney Care. Uminom ako araw-araw at pagkatapos ng 3 buwan, malaki ang naging pagbabago. Mas magana ang pakiramdam ko, mas nakakakilos na ako ng maayos at ang blood pressure ko, normal na ulit. Maraming salamat sa Kidney Care. Malaking tulong ito sa buhay ko. Kung may problema ka sa kidney o high blood, subukan ang Kidney Care, isang herbal supplement na makakatulong sa pag-aalaga ng iyong kidney at kalusugan. Available na sa Mercury at mga suking butika. Mahalagang paalala, ang Kidney Care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth